Grabe buhay yan. 4M. 4M. KTG spot. Ano, siguro makakalimutan. 4 million. DPS. Tingnan mo tong isa. 19 million? 4 million ata oh. 19 million ice. DPS lang gamit. Tabihan mo yung ano, yan, yung LK na yun. Nakita mo yun? Oo. Yun lang sa'yo, Gami. Hindi ako kaya ng mga DPS nila. Grabe naman yun. Tabihan mo lang yun, ha? Okay. Restoration na Yun lang tabihan mo, yung 90 million na yan. Ice, isang sniper ka, Ice. Sige. Pinapatay ako kagad this. Okay lang. Sige, no? sige. Dalawa kayo ni KM Karube sa ano, sa Wizard para makaregen. Nasa yung ano? Sniper? Saan? LK. 19 million. Nasa sniper? Dalawa sila? Kaya to. Natay. Andito yung sniper Tang- ko yeah. sa pink yung buhok. Dito ka des akin. Sige guys. Ready lang ako, ha. Balik ako sa inyo. Yung wizard pati. Yung Wizard, ha, yung Wizard. Yung wizard po. Dalawa kayo ni KM sa Wizard, ha. Huwag niyo titigilan. Nakaano yan? Puta, na-freeze ako. Yung LK? Reflect yata. Tangina, na-freeze ako. Asan ka des? Bumabalik sa akin yung... Oh, bumabalik sa akin yung tira ko. Tulungan yung si Idis. Ah, patay na. Sige, ready lang ako. Asan ka des? I-pros mo lang yung ano, ice, yung LK para makatakbo si Idis. Sige. Si Gami lang, ha. Gamit, tabihan mo yung LK ulit. Nako eh. Sige, Idis, takbo Idis. Putik, hindi ako makapagkas. Libot-libot ka dito sa ano ko des. Oo, teka lang. Basta huwag ka mag-alala, dyan ka lang. Basta ako lalapit sa'yo. Kailangan ko mag-regen muna, eh. Napapatay na tong LK. Konti na lang. Basta Wizard lang. Daw pwedeng tumabi sa'yo, Ice, eh. Grabe yung... Ha? Daw pwedeng tumabi sa'yo, nasa yung Wizard. Ay, oo. Ha? Pwede lang ako eh. Sige, dito na kami ni ano. Kami na sa Wizard. LK ka na lang, IC. LK. Free hit yung mga sniper, dalawa. Talo tayo sa damage pag ganun. Umamatay ako kaagad dun sa ano, LK. Sino? Taki. Mabubuhay ako, ha. Sige, game. Ready lang ako. Sige, Des, takbo lang doon. Sino yung masakit na, ano? Huwag niyo tigilan ko, Ruby, yung ano? Ha? Naka-ancient terror ka ba, Ruby? Baka may sunog kanina. Nagsunog ba kayo kanina doon?
Yun nga. Sa may ilo din sa si Arnong. Okay. Free hit sa akin yung ano, sniper, oh. Ah,